Hi, Bam. Hello po. Hi, love. Sige, mahal, kwentuhan mo na ako. Ano maipaglilingkod ko kay Ah, Bam? bale ano po, dati po may kinakasama po ako tapos no, 2 years din po kami nagsama tapos nagbuntis po ako at nanganak. Nung nanganak na po ako, bale, nagkasakit po ako, nadinat po ako dahil po sa kulang sa pag-aalaga niya rin. Tapos, ayun po, isinuli niya po ako sa nanay ko tapos kinuha niya lang po yung baby ko. Ang masakit lang po dun kasi pinamigay niya po at tapos yung pinagbigay niya pa, isa pang bulag. Eh paano po maaalagaan kung bulag yung nag-aalaga at ngayon po nasa Paracali daw po. Nasa what? Nasa Paracali po sa Camarines Norte. Yung kapansanan, love, wala naman niyang kinalaman sa kakayahan niyang mag-alaga ng bata as long as mamahalin yung bata. Huwag mong sisihin yung pinagbigyan dahil siya lang ay nagkagusto na alagaan yung anak mo. Dapat nga thankful ka pa doon. Kahit meron siyang kapansanan, gusto niyang alagaan yung anak mo. Ang kailangan mong sisihin dito, yung hayop mong partner. Huwag yung tumanggap sa anak mo na bulag. Huwag mong sinasabi Bale, na ano bulag po, lang kasi siya or bulag siya, paano niya aalagaan yung anak ko. Huwag ganun mahal. Kasi right now, yung medyo nahahamak mo ng onte na tao, ay yun ang nag-aalaga ngayon sa anak mo. So, ano yung sinasabi mo? Bali, ano po? bale, gusto ko po sanang kuhan kasi nabalitaan ko po nalaglag daw po yung kama sa ano po, second floor daw po kasi hindi daw po nakita nung nag-aalaga. Mm. Eh, ang sabi daw po, nasugo daw po sa ospital, wala daw pong maipanggastos ngayon po. Humihingi po sa akin ng suporta. Pag kinukuha ko naman po yung bata, kahit na po nagbibigay ako, ayaw po sa akin ibigay yung bata. Bali, pinagdadamot po nila sa akin. Okay, nung pinanganak yung bata sa'yo nakapirma or ikaw yung nakapirmang nanay sa birth Opo. certificate, tama? Ilang taon Opo. yung bata? Wala pa po, months pa lang po. Bali, kinuha po nila, mag-1 month pa lang. O sige, Kasi kunin mo po na, love. nagkasakit Pumunta po. ka sa barangay, ikwento mo yung storya mo, tapos kontakin mo yung barangay kung nasan nandun yung anak mo, and then kunin mo yung anak mo. Wala na silang magagawa doon. Pwede mong kunin yung anak mo. Kasi yung anak mo ay minor, ikaw ang legal na ina, sa'yo mapupunta ang kustodiya. Tsaka ako naman po yung nagsusupod niya sa bata kasi po may kapansanan din po yung asawa ko, napilay daw po, naputulan daw po ng paa at tsaka kamay. Hindi rin niya po masuportahan, hindi rin po siya makapagtrabaho niya lang po. Itinatago rin po nung mag-alaga. Okay, pahanap nyo na lang, love. Total, alam mo naman yung location kung nasan yung anak mo at malamang sa alamang kung naka-hospital yan, ibig sabihin may hospital records yung bata, patrace mo kung nasan yung bagets. Alam mo naman yung pangalan ng anak mo, tama? Opo. So, patrace mo kung saang ospital dinala yung bata. Kasi malamang sa alamang pag i-admit yung bata, lalo na kung emergency, kailangan yan totoong pangalan eh. So, matignan yung medical history ng bata. If I'm not mistaken, that's how hospital works. So, mas madali mong matitrace yung bata. At dahil yun ay baby pa at ikaw ay talagang nagpapadala at nagsusustento, so that's not abandonment. At yung kwento mo ay tinakbo sa'yo ng kinakasama mo dati, ang baby, madali lang para sa'yong makuha yung bagets na yon. Basta kailangan mo siyang idaan sa due process. Ibig sabihin, pupunta ka sa barangay, papakontak mo yung barangay sa area kung saan nakatira yung anak mo, and then you trace the location ng bata. Tapos, ikaw mismo, Bam, magpapasama ka sa DSWD, kukunin niyo yung bata. That's how it works. Pero due process yon. Ngayon, nasa sayo na yun kung ihahabla mo ba tong asawa mo or kinakasama mo dati na nagpamigay ng anak mo, ikaw na bahala doon. Pero kung ang goal mo lang ay kunin yung bata, pumunta ka lang sa barangay ninyo and know the due process, and then Opo. mababawi mo yung bata nang hindi mo na kailangan magmakaawa, hindi mo kailangan kumausap ng kahit kanino, kasi suportado ng batas na dapat sa ganung edad ng bata, nasa sayo siya. I mean, yung kustodiya niya ay dapat nasa iyo. Opo, salamat po. Okay, so yun lang. Wala ka na mensahe dun sa asawa mong nagpamigay ng tao dito ng anak mo? Meron po. Oh, go Pwede ahead. Kung nakikinig ka man ngayon, sana maawa ka naman din sa bata. Alam mo naman yung pinagbigyan mo ay Wag mo na ituloy yung part na yon. Alam mo na sa sarili mo na medyo mali yun. Ayaw nating hamakin yung taong nagmalasakit sa anak mo. Ang tirahin mo ng tirahin tong asawa mo. Go ahead. alam mo na kinakarma ka na kasi
dati nung kumpleto ka pa, may kamay pa ka pa, ngayon naputulang ka ng kamay at pa. Sana isauli mo na lang yung bata. Yun lang po. Bam ha, punta ka na lang sa barangay tapos alamin mo yung due process. Kung kailangan yung lumapit sa DSWD, lumapit ka para ma-expedite yung kaso at mabawi mo yung bata as soon as possible, lalong-lalo na kung medyo nasa hindi magandang environment yung bata or endangered yung bata. Mas maganda nang makuha mo siya agad-agad as soon as possible. But you have to prepare, Bam ha, kakailanganin mo ng beef, ibig sabihin ng pera in order to do May that. trabaho naman po ako. Yan, love. Yan ang maganda. So, Bam, if ever lang, dahil may trabaho ka, may pagdadalhan ka naman ng bata, may mag-aalaga, Meron po. parents mo, Opo, parents Ayan. ko po. Bali, yung isa ko pong anak nasa parents ko din po. good. Sige, Bam, asikasuhin mo na lang yan, mahal, wag ka matakot. Kahit ano pang sabihin ng lalaking yon, according to the law, sa'yo ang kusodiya ng bata. There's nothing to fear about it. Binabantaan din po nila kami na sabi po nung kapatid niya, papatay daw po ng tao pag kinuha yung bata. Talaga ba? Sabihin mo, sige, screenshot ko na lang, tas magkita-kita na lang tayo sa korte, ha? Personal niya po yung sinabi, bali kaharap pa po namin yung kapitan ng barangay namin. Oh, yun naman pala eh, tinatawag ko rin pa tapos. Okay. Pasign mo ng sworn statement yung kapitan na narinig niya kung ano man yung sinabi ng kapatid ng asawa mo sa'yo so that mas ma-expedite yung pagkuha ng bata. Kung ganyan sila na very violent, ibig sabihin na mas endangered yung posisyon ng bata sa kustodiya nila. Baka kayang pabilisin yung proseso na maibalik na sa'yo yung sanggol. Okay? Sige po. Pasign mo lang ng Salamat sworn po. statement yung kapitan na nakarinig nung pambabanta, ha? Opo, Sige, salamat. maraming salamat, Bam, for calling my show. Ingat ka lagi, mahal ko. Ingat po. Salamat po. Sa mga kabisyo natin, no, lalong-lalo na po sa mga magulang, sa mga ina, kapag ganyan, huwag kayo natatakot sa mga salitaan, dakdakan na ganyan. The law is behind you. Ang batas ay nasa likod ninyo. Kung alam ninyong wala kayong ginawang mali, wala kayong ginawang masama, they have nothing against you, then the custody of the child up until before 7 years old will always be yours. So you just have to know the due process kung paano mo gagawin to. O syempre, ang pinaka-basic naman na gawin, kaya lagi nyo yan naririnig ay barangay. Kasi syempre, yan yung step 1 sa due process ng law. Barangay muna para magkaroon ng hearing, magkaroon ng mga panel-panel, ganyan, and then afterwards, saka kayo aakyat sa mga Supreme Court, yung mga ganyan. I may not know the exact process of it, but one thing is for sure, ang unang proseso niyan ay pumunta kayo ng barangay. Tapos, ang alam ko din talaga, kabisyo, 7 years old pababa should always be on the custody ng mother. If not the mother or the mother is not capable, sa side pa rin ng babae mapupunta sa mga magulang ng babae. So that's how the law works. You just have to familiarize yourself with it para hindi mo na kailangan makipagpalitan ng mga maaanghang na salita na unnecessary sa mga taong naglalayo sa'yo ng anak mo. Hindi mo na kasi kailangan na makipagpalitan pa ng mga maanghang na salita sa kanila kasi nasa likod mo yung batas eh. Wala silang magagawa about it eh. Unless i-contest nila yung batas na yon, there's nothing they can do about it. So, might as well do not waste your time trying to reply or trying to think of a great rebuttal sa kanila. What you have to do is dumiretso ka na sa due process. Sabihin mo na lang sa kanila, I don't want to talk about it. Pumunta na lang tayo sa barangay. Let's take it to the court and have a due process. Ngayon, kapag ang batas ay nagsabi na nasa akin dapat yung bata, there's nothing more you can do about it. Kasi kung tatanggi kayo, kung papalag kayo, mananagot kayo sa batas. Hindi naman ako. O, diba? Kaya sa mga kabisyo natin, always know your rights. Lagi nyo alamin yung mga karapatan na meron kayo, karapatang pantao. Kailangan kahit papano knowledgeable kayo dyan. Para pag nagkakaipitan ng ganito, hindi kayo clueless as to what to do next. Okay?